Hi everyone! Kamusta kayo? I'm Dr. Charles Edward Sorrendo, your family medicine ka-asthma doctor and Buteco practitioner. Today, pag-uusapan natin yung mga pagkain na karamihan sa mga asthmatics ay may allergy. Baka hindi nyo pa alam na ang mga pagkain ay pwede rin makatrigger ng iyong asthma. So, if you're struggling with wheezing, shortness of breath, or frequent attacks, o kaya naman, madalas kayong sinisipon o makati ang mata, panoorin ninyo ito hanggang sa dulo. Unang-una, alam na natin na ang mga allergies ay isa sa mga big factors sa ating asthma. Pero alam nyo rin ba kung ano mga pagkain ang pwedeng mag-cause ng allergies at mag-trigger nito? Here are some of the most common. Unang-una ay ang mga dairy products. Dairy products katulad ng milk, cheese, at chocolates. Ang milk is being promoted to be high in calcium, pero it's also highly allergenic, especially kung may asthma ka. Pinakamalala dito ay yung mga gatas na highly processed. Malalaman mo na highly processed sila kasi matagal sila bago masira. Originally, ang mga gatas, yung talagang fresh, galing sa baka, isang araw lang yan, sira na yan. Pero dahil sa napaka-high-tech ng ating pagkakaprocess ngayon, tumatagal ng buwan-buwan ang mga gatas hindi pa rin nasisira. Pag ang gatas ay napaka-highly processed, dumadami na rin ang mga nagkakaroon ng allergy dito. Sa mga chocolates naman, ang pinaka-worst na chocolate ay ang mga white chocolates. Kasi ang white chocolates ang may pinakamadaming milk content. Ang susunod nating tatalakayin ay ang chicken and eggs. Ano ba yung nauna? Yung manok o yung itlog? Well, as far as asthma is concerned, parehong nagtitrigger ang manok at itlog ng mga allergies at asthma. Lalong-lalo na kung ang manok mo ay pinalaki using many antibiotics at iba pang mga gamot. Itong mga antibiotics at gamot na binibigay sa manok ay nag-iipon sa katawan ng manok. Kapag kinain nyo to, mapupunta yung mga chemicals na yan sa katawan ninyo. Meron ba kayong kilalang may allergy sa manok? Ako, madami. Pero, meron ba kayong kilala na may allergy sa pork or sa beef? Parang wala, di ba? Bihirang-bihira kasi ang allergy sa pork at sa beef. Kaya minsan napapaisip ako, health food ba talaga ang manok? Kasi sa dami na nakikita kong may allergy sa manok at eggs, parang nahirapan akong maniwala na health food talaga ito. Ang susunod ay mga nuts, especially peanuts and tree nuts. Kaya madalas ko napapansin, pag napapadami ako ng nuts, medyo hindi ganun kaganda ang pakiramdam ko. Kasi ang nuts are highly allergenic din. Isa pang very highly allergenic ay yung mga wheat, gluten, at certain types of flour. May mga certain types of flour-based products na nakakasama sa ating katawan. Kaya baka napapansin ninyo na after nyo kumain ng mga certain types of biscuits, like sabihin natin, oraro, o kaya certain types of baked goods like hopya, medyo ang nagiging pakiramdam ninyo ay medyo nagiging iba. Medyo may konting hilo o kaya mas madalas kayong sinisipon. Ito ay dahil dun sa flour na ginagamit sa mga produktong ito. Another one ay yung mga pagkain na highly processed. Yung mga highly processed na pagkain, maraming mga chemicals na nadagdag, especially mga preservatives, mga food coloring, mga artificial flavoring. Yung mga yan ay nagre-react sa ating katawan. Kaya mas maganda talaga kung mamimili tayo ng pagkain na hindi highly processed, wala masyadong mga artificial flavorings at preservatives. Mas maganda ang mga yon. At ng number one na pinakagrabe na mag-cause ng allergy, siguro alam nyo na ito, ang crabs, shrimps, at yung mga katulad nila mga seafoods na kung tawagin ay crustaceans. Ang mga seafoods nito ay ang pinakagrabe mag-cause ng asthma at mga asthma reactions. Kaya halos lahat ng kilala kong may asthma, meron ding allergy sa crabs, shrimps, at mga katulad nilang seafoods. Ngayon, madalas hindi mo lang napapansin na allergy ka sa mga pagkain nito. Pwedeng kain ka ng kain nito, hindi naman namumula yung balat mo, hindi naman namamaga, hindi naman nangangate, pero baka napapansin mo lang na madalas kang sinisipon-sipon. May back pain, minsan madalas ka lang sumasakit ang ulo o kaya may hyperacidity. Pwede na pala na dahil sa mga pagkain nito, kaya ka nagtitrigger ng mga ganyan. These foods are known to cause inflammation and mucus buildup sa airway natin. Some people may have stronger sensitivities than others. At kung grabe ang sensitivity mo sa mga pagkain nito, pwedeng itong magdulot ng pagsikip ng paghinga at magkaroon ka ng asthma attack.
Ang gamot na binibigay para sa allergies ay tinatawag na antihistamine. Karamihan sa mga antihistamine ay pwedeng magdulot ng antok. Kaya kung magdadrive ka o kaya ikaw ay piloto ng eroplano or helicopter, medyo mag-ingat-ingat kayo sa mga antihistamine, ang mga gamot para sa allergy. Ngayon, baka mas mabuti kaysa sa pag-inom ng gamot ay tanggalin mo na lang ang mga pagkain nito sa iyong diet. Ngayon, kung gusto mo talaga mag-take ng mga ganitong klaseng pagkain o makita ang epekto nito sa iyo, pwede kang mag-try ng elimination diet. Sa elimination diet, tatanggalin mo muna yung mga pagkain na to. Tapos after mga, let's say, 4 weeks, gradually, ibalik mo lang yung pagkain isa-isa. Huwag mo isasabay-sabay at konti-konti lang para makita nyo kung paano nagre-react ang iyong katawan. Ngayon, maliban sa gamot at sa diet, napakalaking tulong sa akin ang Buteyko method. Sa paggamit ng Buteyko method, pwedeng mabawasan ang histamine sa ating katawan nang hindi umiinom ng gamot. So, mga ka-asthma, ano ang mga pagkain na pinaka nagtitrigger ng asthma ninyo? Meron ba akong na-miss sa listahang ito? Please share sa comments below. Gusto kong malaman kung ano yung mga nakikita nyong pattern sa mga pagkain ninyo at allergies. Remember, awareness is the first step to better control your asthma. Salamat sa panonood. Don't forget to like, subscribe at share ang video na to sa mga kaibigan ninyo na may asthma. Stay healthy, breathe easy, and see you in the next video.